Magandang araw, Pilipina, sa ating matinding balita, mainit na usapin ngayon sa Senado ang kontrobersyal na revelasyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Nagula si Senator Bato sa mga ebidensyang ipinakita ng dating PDEA e. agent na Morales na nagpapakita ng malawakang katiwalian sa administrasyong Marcos Jr. Ang mga dokumentong ito ay iniharap matapos ang pagtatanong ni Senator Jingo Estrada na nagsilbing mitsa para sa mga mas malalim pa na Ayon kay Morales, ang mga ebidensyang ito ay naglalaman ng mga detalyadong ulat tungkol sa umunoy anomalya sa pondo ng PIDEA, mga transaksyong hindi na ayon sa batas at iba pang uri ng katiwalian na kinasasangkutan ng ilang matataas opisyal ng administrasyon. Ang mga impormasyon ay galing umano sa loob ng mismo ng PIDEA na ayon kay Morales ay nagpapakita ng malalim na ugot ng problema sa ahensya dahil dito, mas lalong umiinit ang isyo ng katiwalian at nagiging sentro ng usapin sa Senado. Sa gitna ng mga pagbubunyag na ito, umapila si Sen. Bato sa publiko na maging maingat sa panghusga at maghintay ng resulta ng investigasyon. Gayunpaman, hindi na maitatanggi na lumalalim ang krisis sa katiwalian sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Well, ito nga ang ng ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon, Pinas. Ah... Uh. JM or Jonathan Morales, sir. Nanood po, I think, more or less 50,000 live viewers kanina sa Senate hearing and majority po na nagko-comment na taong bayan from all over the world ay dismayado sa nangyari sa Senate hearing at ang iba naawa sa inyo at ang iba sinasabi parang ginang-up kayo, pinagtulungan kayo doon sa Senado. Unang katanungan. ah uh, yun ba po ang nararamdaman, nararamdaman ninyo during the time na para bang pinagtulungan kayo o ginang-up kayo sa line or way of questioning ng mga senador? Opo, uh, kanina, hindi naman po lahat. Ano? Kanina, okay. yung ano, ang naging tema ng pagkatanong kanina ay hindi para napalabas yung ano no yung issue patungkol uh -huh. doon sa Pideya kung saan yung nga, ano uh, pinalabas din nyo sa inyong blog yung mga classified uh, documents na galing sa ano no Pideya ito yung mga dokumento na naandun sa intelligence investigation service na uh, ito yung ano ito yung subject ng ano no nung nung Senate hearing kanina, uh -huh. ngunit uh, ang nangyari eh, naging uh, mistulang, ano eh, pamersonal sa inyong lingkod, at ito ay talagang, uh, talagang, ano eh, nagmistulang, ano eh, no? talagang halos lusawin yung buo kong pagkatao, uh -huh. at uh, pinalalabas na ang taong uh, nahaharap sa isang kaso o mga kaso ay wala ng karapatang mabuhay o wala ng karapatan pang magsalita kahit na siya ay mayroong personal uh, knowledge sa isang ano no naganap na ano no pangyayari. Yes sir. Kasi sa unang salvo po ng uh, Senate hearing, kung saan nagsalta si Senator Jingo Estrada, actually, naboljak ko na siya. Pero, um, sabi ko nga, dapat talagang maging patas eh. Ang nakita kasi ng taong bayan ay yung hindi patas na katanungan at yung the way uh, kayo tratuhin. Yun ang nakaramdaman ko na parang sinisindak kayo, tinataasan kayo ng boses, hindi pa man lang na hindi pa man lang bumubuka ang inyong bibig, eh talagang parang gusto na kayong lamunin ng buo. Okay, doon sa katanungan, okay? Ni Senator Jingo Estrada, doon tinitira niya yung kredibilidad ninyo. 'Di ba? Yung mga past, you know, cases na kinasangkutan niyo na most of them ay uh, dismissed na. If you talk about credibility, alam niyo po ba, which is na-post nito kanina, sa aking Facebook page na si Jingoy Estrada ay uh, convicted sa bribery. Ay, hindi po. Ay, totoo po ba na convicted siya sa kasong bribery? Uh, yes. Uh, ito po, oh. Babasahin lang natin ng uh, na sa inyo, mabilisan. Alright? Okay. Alright, ito ah. Oh. Actually, oh, nasa balita po ito eh. Ito, uh, pna.gov.ph. Alright? Masahin ko sa inyo ha. This was, uh, kailan to? Dated, January 19, 2024. Mm -hmm. Chingo Estrada, acquitted of plunder, but convicted of bribery. So that was January. Alright? Ang sabi dito, the Manila Sandigan Bayan On Friday, acquitted Senator Jingo Estrada and businesswoman Janet o Janet Lim Napoles of plunder charges in connection with the so-called pork barrel scam on account of reasonable doubt. Da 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 da. -da. But you know, it's so long na article, mm -hmm. pero convicted siya sa bribery. So, kaya ko to sinasabi ah, uh, because we're talking about credibility. So, dun sa hearing, para bagang ang dating sa aming mga mamamayan na wala na kayong karapatan na magsabi ng inyong na experience o ang inyong na-witness nung kayo ay nung kayo ay PDEA agent pa nung 2012 okay nung March March 11 2012 na kung saan pinirmahan mo yung pre-op at authority to op na yon parang sinasabi doon ni Mr. Estrada na dapat wag kayo paniwala ng taong bayan kasi kayo ay mga may nasasangkot na kaso so para nga sa akin sir kung yun ang kanyang uh, premise or narrative, hindi ba dapat hindi rin natin siya pagkatiwalaan bilang isang senador kung siya ay convicted uh, sa bribery? Kung susundin po natin yung kanyang mga sinasabi na ang katulad kung may kaso o may mga kaso ay hindi dapat pagkatiwalaan, mas dapat nga natin hindi pagkatiwalaan yung mga tao na napatunayan ng nagkasala sa batas ito yung mayroong mga ano no may mga conviction na sa mga hukuman ako ay wala pa namang na, nangyayaring conviction sa akin at uh, doon sa mga kaso na ibinato sa akin ng pidaya ganun din sa mga harassment case na ipinail ng mga opposition dito sa aming village uh -huh. sa katunayan, nalulungkot po ako dahil ang inaasahan ko na yung mga makakaharap kong mga senador ay magiging maayos, respetado objective. at magiging uh, ano no objective sa kanilang ano no sa mga kanilang pagtatanong upang uh, makapagano no dumating dun sa punto na maka sila ng nararapat na batas patungkol <laughs> dito sa ano no sa subject ng hearing na Pidealis Yes. Ah, uh, doon po kasi talagang ito hindi ko lang 'to sentimiento. It's the same thing sentiments na, na naramdaman namin nung first hearing na imbis na tanungin ka tungkol sa subject na si Marcos Jr. ay dapat aarestuhin o irereid noong March 11 of 2012 doon sa 46C, doon sa Rockwell na yon. Pero ang naging line of questioning ni Senator Jingo Estrada na I hope makabawi siya sa so second hearing will still give him a chance. Okay? But ako, uh, I was trying to understand him. Okay? Hmm. Na sana, talagang, katulad kay Senator Bato na pinilit natin intindihin, sana sa second hearing ay magpakitang gilas muli si, uh, si Senator Jingo Estrada because of this clamor ng taong bayan na yung line of questioning niya is attacking your personality. So, ang question, sir, ano yung, mo, yung, yung that time na ini-interview at ina itong mga luma mo mga, mga, ay mga kaso na kinasasangkuta na, na karamihan sa mga yun eh, na acquit ka naman at you know, walang conviction. Ano yung moment na yun? Dalihin mo kami dun sa moment na yun. Ano yung pakaramdam mo na isang taong lingkod bayan na gusto lamang na magkaroon ng maayos na batas jan sa pideya na hindi nga dapat naglilik leak ng mga dokumento at maayos ang pamun ang, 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 ang kanilang uh, pamumuno so ano yung pakaramdam mo alam mo yung nga lo, parang sabi ko nga mukhang nagkamali ako ng mga ano no ng mga ng, ng institusyon na nilapitan ano para para magkaroon ng ano no ng ng pagbabago doon sa mga batas na ipinatutupad patungkol doon sa mga document security at saka doon sa mga ganyan ano no, mga classified ano no classified uh, documents o classified information sa paniniwala ko kaya ako sumulat sa Senado ay dahil uh, magkakaroon ng tamang kasagutan at bilang mga framers ng ano no ng ating mga batas o bumabalangkas ng batas uh -huh. eh ang inaasahan ko ay magkakaroon ng matamang pagpakinig uh, at aalamin talaga kung ano yung mga punot dulo o paano nangyari ito no ngayon ang kinagulat ko ay yung ginawang pag-atake sa aking personal uh -huh. na pagkatao at eh, nasagot ko naman na ito ay eh, nakumplay ko na doon sa PIDAIA Recruitment Committee at sa katunayan, nabigyan na ako ng order, nabigyan na ako ng appointment para makapasok. Naka, na, nagtataka nga ako, Lipas na eh, wala na rin ako sa PDEA. Umaga uh -huh. sa ano, irrelevant na itong mga issue na napilit nilang ibinabangon, particular si ano no, Senadora Ginger uh, Estrada. Bibit uh -huh. niya uh, talagang eh, eh ginagawang uh, ano no, Basihan yung aking uh, mga pagkakaroon ng kaso o yung mga uh, naging mga ah uh, pagkakamali noon na na naayos na naman na nagkaroon naman ng mga solusyon sa katunayan. Yung nga, ano, sabi ko nga natanggap ako ng today dahil nga wala akong mga pending uh, cases lalo na doon sa ano dahil magre-reflect naman doon sa sa service record. So nagtataka talaga ako sa kanya ano ang motibo? ano ang dahilan? Bakit ganun niya ako itrato samantalang mas maganda siguro kung ang itatanong niya sa akin ay yung tungkol doon sa pagbabalangkas ng, ng batas para magkaroon ng nararapat na batas patungkol dito sa subject ng Senate hearing. Yun po. So, uh, you know what? I, alam ko kasi nakikinig sa atin ang mga senador. Kahit nga yung si Bitong, inamin niya, di ba, na siya ay nakikinig. Uh, ako, uh, Senator Jingoy Estrada, kung yung bunga nga ako parang armalite lang na talagang dismayado ako sa iyo dahil nga yun din ang testamento o testimonya o sentimyento uh, sentimiento ng taong bayan, uh, hindi ka namin kaaway. Okay? Hindi ka kaaway ni Mr. Morales, hindi ka kita kaaway. We are here para ilabas yung ating aming hinaing. So sana as a senator, patunayan mo sa amin sa next hearing na nag na, you know nasa tamang landas ka. Pero uh, Mr. Morales, gusto kong tanungin na paulit-ulit na sinasabi ni Mr. ni Senator Jengoy Estrada na oh, kung sino-sino mga dinadamay mong pangalan dito eh. Parang dinamay mo lang kung sino-sino. So parang ang dating sa taong bayan, nagkaroon ng nag ng Senate hearing because of gawa-gawa lang na pangalan mo na parang ang dating sa amin, si Morales ay one day, ngay itong nung April 2 or kailan ba? Nung April 30, before April 30, gumawa-gawa ng eksena para lang siya maimbita dyan sa Senate at nilagay ang pangalan ni Maricel Soriano at pangalan ni Bongbong Marcos. Ah, hindi masyado nabigyan ng pansin yon sa Senate eh. Gusto ko po mag-comment kayo dito sa atin. Kasi talagang uh, nakatutok sa atin. Ano yung gusto niyo sanang sabihin doon? Unang una lo, yung sinasabi niya na gawa-gawa lang at uh, ako lang yung nagpakalat yan, ako yung mm -hmm. ano, unang una wala akong mapapala dyan. Wala akong mapapala kundi kamatayan at kapahamakan. Nananahimik po ako. Itong ano na to no, itong mga classified uh, documents at uh, classified information doon pa pong 2012 nangyari yan. Nag-umpisa po yan noong aking makunan ng statement, ma-interview, yung confidential informant. Sa akin, ginawa ko lamang po yung trabaho ko. Yun lamang po, doon lang po ako. Wala po akong masama na ano man dyan dahil yung mga dokumento niya nasa opisina. Kung ako man may masamang motibo, bakit hindi noong 2016 nang tumakbo, si ano no? si politician Bongbong Marcos bilang vice president. At bakit hindi ko ginawa din yan kung, kung talagang ako ay gumagawa lang para pag ano itong, ano lang itong mga tao na ito noong 2022 presidential election. That's eh, true. Hindi, wala, wala po sa akin yan eh. Ito, nagkataon lamang na ako yung nag-investigan niyan, ng pangyayari na yan. Hindi naman po ako ang nagbibintang, hindi po ako. Yung confidential informant po na na-interview ko kasi meron siyang mga dalang mga litrato at pinakita pa nga din sa akin yung pinagkunan niya ng litrato doon sa kanyang cellphone. Ngayon, ang tanong ko, bakit ako yung piniperder dyan sa Senate investigation, particular na kay Senator Jingoy Estrada? Nagtataka ako bakit yung personal na pagkatao ko ang kanyang kakalkalin, ang kanyang ginibain? Dahil ba ang nasasangkot ay si Pangulong Marcos? O dahil ba ang nasasangkot ay si Maricel Soriano na kanyang kapwa artista? Nakita naman natin na itong si ano no si Binibining Maricel Soriano na isang artista ay kinumpirma niya yung address na nakalagay doon sa isa sa mga uh, classified documents. Yes. At inamin niya na siya ang may-ari ng particular na unit doon sa Rockwell na 46C. Mm, At ito true. nga ayon sa kanya, di umano, ito raw ay naibenta na niya noong 2012. Pero hindi naman niya sinabi kung anong teksya niya naibenta. Kung sa akin. Masado akong kinikibit ni ano no ni, ni Senator Estrada. Bakit hindi na natanong si Maricel Soriano yung Yan particular na. na pecha nung ito ay ma maibenta? Sapagkat ang pinag-uusapan po dito ay yung panahon na dapat sana ay naging subject siya ng surveillance, yung casing and surveillance na isang parte ng anti-illegal drugs operation ng PDEA. Ngayon tinanong niya ako, alam mo ba kung sino ang may-ari? Hindi ko alam. Kasi yung, yung authority to operate, yung pre-ops ang purpose dun ay mag-validate ng information. Iba-validate namin talaga. Ngayon, nagkataon kung ano yung diniklara na confidential informant Katulad ng address nung nung particular na condominium unit sa Rockwell ay eh uh -huh. nagtugma naman. Ako hindi ko alam 'yun eh. Hindi ko yes. alam kung kung doon talaga siya nakatira o hindi siya doon nakatira o umuupa lang siya o hindi ko alam. Hindi ko alam. Kaya nga doon lang ano, kaya nga doon ko narita. Sabi ko mukhang mukhang iba yung ano, iba yung natutukuhan tinitin, ng <laughs> tinitingnan to sa tinitingnan. Sana kung ako ay natanong ng maayos, paano ba nag-umpisa ito? Diba, hindi ba? yung ikaw, wala kang kredibilidad. Ikaw ganito, may kaso ka. Ikaw marami kang kaso. Sapat po ba yon na ako ay dapat eh, hindi pagkatiwalaan? Paano po siya? Siya po pala ay isang convicted. Dapat din po ba natin isang pagkatiwalaan? Katulad ng ginagawa niya sa akin? Sa ako naniniwala, ano? Dito sa ating bansa, pantay-pantay. Meron tayong batas. Di ba? Kaya na tayong merong batas para meron tayong sundin, Mag magkaroon tayong ng kaayusan. Pero sa nakikita natin, paano ang, kung ang isang senador na mismo gumagawa ng batas ay sila mismo ang tila sumasalaula sa mga ito. Di ba? Sa, yes. atin, sa, mga, sa ating mga ordinaryong tao, tama ba yung ginawa niya sa akin? Tama ba? paano tayo makagagawa ng tamang batas kung kung tayo kung ang mismong mga gumagawa ng batas ay sam ang isang tila sumasala ula sa mga ito. Parang ito ang batas na ito, ikaw hindi ka kasali. 'Di ba? Kasi yeah. masamang tao ka. Kasi marami kang kaso. Kasi ganito ka. Ipapaano e, naman yung gumagawa ng batas kung may kaso at sentensyado na pala? Ano, paano na 'yan? Okay. Dapat ba natin pagtiwalaan ang isang halal ng taong bayan eh, may, may batik pala o napatunayan na sa hukuman? Dapat ba natin siyang pagkatiwalaan? Yeah. Actually, yeah, tanong po yan ng taong bayan. Ano? Ta -tan Alam na yan ng taong bayan kung anong sagot. Uh, you know, dito sa ating platform, ano? kasi ang, ang mainstream media ay bulag, pipi at bingi. At uh, halos ayon na iulat ito. Bigyan ko ng chance kasi ako ano uh, Bidaya agent uh, Morales wala naman wala akong kinatatakutan sa mga taong pinag-uusapan natin Kung gusto ni Senator Jingoy Estrada hinahamon ko siya magpa-interview sa akin para masagot niya 'to yung katanungan tama ba Para makasagot hindi official wala sa Senado Kung baga, dito tayo sa uh, publiko makikita So I hope nare ako I'm willing lahat kahit sino sa kanila na gusto na, na, na gusto kong gusto nyo, na feeling nyo, aping api kayo dahil, what? Dahil this is my channel, Maharlika, da, da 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 Then, you know, you are, you are free to contact me. Kahit sino kayo, kahit si, kahit si Lasso, kahit si Morales. Ay, si Morales, sorry. Si Bitong. Lahat kayo. Pwede kayong magpa-interview dito para mabigyan kayo ng limelight. Ito ang aking email, network at protonmail.com. Ayan, screenshot nyo na yan. ah uh, balik ako. ah uh, sir, yung property ni Maricel Soriano ay naibenta noong may scoop kasi sa, may scoop, may balita sa internet na nakuha namin. Uh, scoop News, award-winning actress Diamond Star Maricel Soriano has reportedly moved into a new home in North Greenhill, San Juan, two weeks ago. And now, neighbor of former Philippine President Joseph Estrada. Okay? So March nangyari, yung yung dapat March dapat i read nyo yung kanyang bahay sa 46C, March, April, May, June, July, August, September, October. Like six months after, lumipat si Marcel Soriano at naibenta niya uh, ang kanyang bahay sa 46C. So hindi lang natin alam kung kailan nabenta, April ba, May ba, June, July. Pero kung titignan mo yung article, kung October siya lumipat sa kapitbahay na si Erap, eh malamang October yung kanyang October niya na benta. So that's, the, the, yung date na yan, mata, tapos na. I mean, you know, tapos mo na na i- uh, sulat doon sa pre-op, auto-op, auto, uh, auto right to op itong kanyang address na siya nga ay uh, allegedly sangkot doon sa pulburon at kasama si Bongbong Marcos. So, just to let uh, ano, to, for your information. Now, Uh, Mr. Morales, uh, let's talk about doon sa pag-admission na ni Maricel, doon sa address niya. Inamin niya na yes, doon siya nakatira. Pero yung, yung questioning ulit sa kanya ni Senator Bato, wala tayong kinikilingan dito. Lahat kayo, kailangan boljakin, boljakin. Parang ang sabi ng ating mga kababayan, para siyang binibaby. At binibaby nila Mr. ni Senator Robin Padilla o kasama si Jinggoy doon. Kasi parang ano siya eh, yung parang ang datingan nila, parang you know, bow na bow or praise, you know, pinipraise si Maricel na, oh, parang thank you. At nakarating kayo dito, da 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 So, doon tayo sa 46C muna na admission niya. Ano yung impact sa iyo nun? Alam mo yung ano ano nun, no, nagkaroon ng pagkukulang doon sa follow-up question sana. That's doon sa, true. sa sayo That's ba true. yan, yung 46C na mm -mm. yan. Mm ikaw ba ay mayroong pagkakataon na tumatanggap ng bisita? That's true. Diyan sa condo unit mo. Sa nangyari kanina, nagmistula akong isang akusado o isang sospek, ano? Uh -huh. na, Yun nga po, na, namin. Na halos ipako sa krus. Sa kaalaman yeah. ng lahat, ako po ay nag-investiga lang. Ako po ay kumuha lang ng salaysay. Ako po ay nag-entertain lang ng confidential informant. Yung confidential informant po na yon nagtiwala lamang po sa PIDEA. Yung importante po sa amin, eh, lalo na sa alagad ng batas, importante po ang mga informant. Hindi Aha. lahat ng pagkakataon makakahuli ka sa pamagitan ng plain view doctrine o ng mga implagrante delito kinakailangan okay. mo pa rin ang tulong ng community. Kaya nga, pagka ganyan, may mga informant na ganyan, kadalasan, talagang marami kang makukuwang mga trabaho na malalaki. Doon sa kanina, no, sabi ko nga, parang nagkaroon ng pagkukulang. Hindi ko naman sinisisi yung mga senador na nagkatanong kanina, pero sabi ko nga, sana talagang in-address talaga ng ano, tatanungin lang naman eh kung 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 ayaw sagutin ni ni Marcel, Suriano eh karapatan naman niya no Not na sure. i-book yung kanyang ano no constitutional rights di ba eh yun na, ano na kulangan at eh, nasabi naman ni Senator Bato kanina na dahil nakita na niya siguro humanitarian ano lang nakita niya daw na oh, nanghihina o, o, o dahil na ano eh yun naman po ang ano pero yun nga lang yun, sa akin nga kanina no sabi ko nga ano ba kasalanan ko bakit pa, mistula akong tinuring na akusado wala naman akong inakusahan ako nag-imbestiga lang yung sinasabi na sumisinghot ng ano no ng white, white powdery, powdery. substance yeah. yung mga nasa litrato na tinukoy ng confidential informant na sila politician Bongbong Marcos at Maricel soriano hindi po sa akin galing galing po doon sa confidential informant hindi po sa akin yun direduced ko nga po yung kanyang ano eh yung kanyang mga testimonya testimonya doon sa kanyang sinumpaan sa leisay. ito po yung deposition yung ano with, yung, ano deposition of witness na ito yung sinasubmit pagka ikaw ay nag-apply ng search warrant. Yun po yun. Kaya nga sabi ko, bakit nagkagal Parang ano ha, may, may kailangan pang gibain, may kailangan durugin. Ibig sabihin, ginagawa yung pagdudurog sa akin para palabasin na talagang kasinungalingan yung mga sinasabi na ano eh sa totoo lang ano, ang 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 issue rito yung pagkakalabas ng mga dokumento. Yung dokumento na yan, kung kung titingnan ko, yung mga dokumento nilalabas mo, merong uh, ano ano appointment na na, na disapprove ng civil service. Merong sulat na para do sa transnational uh, crime na mm -hmm. ano no, Peter na Lim. Na sa isang ambassador na yung para yung doon sa isang sang ano no yung cater na ano no yeah at uh, yung nga itong authority to operate, yung pre-ops at saka yung memo na inano mo din uh, nandoon din sa vlog mo uh -huh. bakit hindi yon ang alamin bakit hindi yon ang sundan hindi yung nag-imbestiga dati na tungkol doon sa dokumento na kinikilala naman ni ano no ni senator, senator Bato. Rosa na ito ay authentic at ito ay naniniwala siya na talagang meron at ito ay piniktas o at, e, dinukot doon sa ano no doon sa pinaglalagyan sa folder. sana ang ang tinutukan ng investigasyon ay kung paano ito nag-leak bakit hindi kanila ikaw ano A ako sa akin ano ang inaano hinihimok ko rin ano? kung hangga't maaari no na bakit hindi kayo uh, magbigay ng pahayag o halimbawa para at least kung kung masabi nyo kung paano ito napunta sa inyo hindi yung kagayangan, niyan ako yung pinagbibintangan ah sabi ko nga kaya nga ako sumulat sa inyo para magkaroon ng ano yeah. magkaroon ng kaliwanagan magkaroon ng investigasyon kasi sabi ko nga willing and able ako na ano no na humarap sa inyo para lang maano itong issue na to. Alam niyo sir, willing naman po ako magsalita. Wala po problema sa akin. Uh, alam ko sir, uh, talagang somehow na pahama kayo dito. Tulad ngayon dinudurog kayo pero uh, ang taong bayan naman nasa panig niyo Ang sa akin lang sir, uh, siguro pa ulit-ulit ko dito sinasabi, may detret po ako tatlo. Galing kay Lisa Marcos at saka kay sa gobyernong ito. Kinasuhan po nila ako dyan sa Pilipinas. Hindi ko pa alam, baka isang milyon nga po yung kaso ko. Kayo bilang otoridad, di ba? Bilang taong uh, gobyerno, ta uh, you know, tagasunod ng batas o nagpapatupad ng batas. O dati. dati. Sa tingin nyo ba, ito, tanungin ko kayo, sir. Ito, magtapatan kayo. Ah, to, sagutin mo to. Tama ba na ipipresent ko yung sarili ko dyan sa Pilipinas? na hindi na hindi ko alam kung isang daan, isang milyon yung ipinabricate na crime sa akin. Ang seguridad ko ba ma-assure ng uh, ng Senado ng mga pulis na ako ay buwa, mabubuhay the moment na umapak ako sa airport? Kayo bilang isang dating tagapag ano, tagapagpatupad ng batas, lingkod ng bayan. What is your opinion? Tatapatin ko din kayo, no? Hindi ko hindi ko po ko na magagarantiyahan yung inyong kaligtasan kung kung kayo ay ano no ay pupuntad dito sa ano kung As kung ganyan ang nangyayari dito sa ating bansa at eh, kagaya nga ako na humarap sa Senate investigation eh sa halip na ako ay uh, maka, maging resource person mm -hmm. na turing nila no bilang resource person eh eh nakatikim ako no ng ano no ng uh, talagang pag ano no, pagluluray sa aking pagkatao. Ano ba ang kasalanan ko? Ang naging naging nagawa ko lamang naman ay kumuha ng uh, sinumpang salaysay noong confidential informant. Wala na akong matandaan na nagawa ko eh. Bakit pilit yes. pili? na ako ay talagang dinadala sa aking kahapon na ang kahapon ko ay pinagsikapan kong buuin. <laughs> nagkaroon man ako ng mga suspension, nagkaroon man ako ng pagkakadrap, eh sinikap ko pong buuin ito. Nasuspendin man ako, eh talaga itinama ako po. So, na, ano, no? Talagang pinakita ko po doon sa, ano, sa pamulaan ng PNP at sa nakita naman nila, naging karapat dapat naman ako, kaya nagkaroon ng restoration doon sa full duty status ko. At nung nag-apply naman ako sa PIDEA, nakita naman ng recruitment committee na ako'y karapat-dapat. Kasi kung hindi po ako karapat-dapat at ako'y nananatili sa madaling, madilim na kahapon, eh, paano na? Wala na. Hindi ako tatanggapin. Ganon din po sa nakikita ko doon kay Senador Jingo Estrada. Pagkamat sinasabi nga ninyo na siya pala ay convicted sa kasong bribery, eh, bakit nandyan siya sa Senado? Iyong yeah. e ba, ibig sabihin, mo kung ba ikaw ay eh, na-convict ka, eh, wala ka ng karapatan. Di ba? Kasi kung yan, halimbawa, kung na-convict man yan, meron pa rin siyang mga karapatan para mag-apela. Hmm. Hindi naman siya perpetually disqualified eh. Kaya, Opo. Okay, you know, eh, yeah. yun nga po. No? Kaya nga po, yun yung, ano, ako, natanggap po ako sa pinaya dahil wala, man, wala naman ako that time ng perpetual disqualification. Katulad uh -huh. din po niya. Sana, Tinignan niya yung yung ganyan na hindi dapat na mambabatas pa naman ang, ang ano no ang ang uh, si Senator Estrada sana tinindian yeah. niya yung angulo na yon opte mo muna mambabatas ako hindi ko po kayo tinuturuan ha mm -hmm. gumagawa po kayo ng batas kami po ay taong bayan parte ng taong bayan di ba gumagawa free, gumagawa ng batas ba ba? dapat yung mismong gumagawa ng batas, yung talaga ang dapat mag-ano ng ano, mag-observe do sa mga karapatan ng kanyang ano, nasasakupan. Constituents niyo po ako. Wala po akong sama ng loob sa inyo. Kaya lamang po eh napansin ko po na mukhang talagang ano no, na pinagiiinitan niyo po ako dahil personal na po yung ginawa okay. niyo sa akin. Yes sir. So balik ako doon no sa kung, kung kung yung willingness ko to appear. I am willing to appear via Zoom, but not sa Pilipinas at not sa embassy. Kasi I know, I know kung ano yung karapatan ko bilang isang uh, mamamayan. Kung gusto lang nila marinig yung aking boses at ang aking paliwanag, kung bakit napunta sa akin yung mga dokumento na yan, pwedeng naman akong sagutin yan. Pero bakit gusto nila akong pauwiin? Kaya nga sabi ko, kung gusto lang pala nila marinig, ano, i-contempt or patayin? Yun lang ang sa akin, sir. So kung tatanungin niyo po ako na, kasi sabi niyo kanina, sana, you know, magsalita ako, I am willing to speak up. Yan po ang favorite thing to do ko, to speak up for what is right. Speak up for the truth. Then, uh, moving forward, uh, Mr. Morales. So, Tama ba ikayo bilang isang investigador, Ang nakita namin ng mga taong bayan, yung line of question ng kay Maricel nga, it's very close-ended question. Hindi pa dapat pag investigador ka open-ended na parang siguro ang tanong dito. Miss Maricel Soriano, gaano kayo katagal magkakilala ni Mr. Marcos or kailan kayo nagkakilala? Hindi pa dapat parang mga ganun yung questioning as, as an investigative uh, you know, uh, agent. Mm -hmm. Ang kung ako ang magtatanong, ang itatanong ko gaano kadalas? Gaano kadalas tayo? Okay. Ito si ano no, politician Bongbong Marcos. Kasi nga ito po yung lumabas na ano, eh, na information sa taong bayan. Ito yung tinatanong ng taong bayan. Uh -huh, uh -huh. ba? Ang ang nangyari nag, nagkulang. Mukha nagkulang doon sa parte na yon no, na nasayang yung yung pagkakataon na Ah, uh, opo. Kung kung siya ba eh ano na, talagang talagang hindi na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Oh. Okay. At kung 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 siya ba ay uh, ay uh, ano no, naakusahan, oh, ba? oh di ba? O kung hindi naman. naman, pwede naman 'yan sagutin. Oh, hindi. Hindi yes. naman po marami sa, po sana, hindi That's po true. natin tinuturuan yung mga butihing senador. Kaya lang, ang sa akin po bilang isa doon sa mga nagisa doon sa Senate investigation parang sabi ang ano ko nga po parang parang hindi ata nagkaroon ng patas na pagtrato ano kasi unang una ako ba yung ako ba yung naisumbong na ano eh sa akin isinumbong ako na ito may kaso yan ito ganyan may kaso Aha. eh, sino, eh yung yung mga kaso niya ay eh, parte lamang ho ng hunang trabaho kagaya sinasabi. Sinasabi ni ano no ni Grace po na doon sa aming village dito sa aming village mayroon na ano? kong ano no mga kaso. Oo. Yeah. Opo, totoo po 'yun na, na nagkakaso po ako dahil ito po doon sa mga oposisyon naggalit. Naggalit sa akin hmm uh, hmm nga po ang ano eh, kaya nga po hindi na nga hulugan na sinampahan ka ng kaso, eh ganun ka na o bakit yung mga nakakasuhan ng ano di ba? Yes. Maraming hindi, hindi. Ikaw ba, isang tao gusto mo ba na kakasuhan ka? Natural, hindi. Di ba? Yeah. Pero bakit, bakit ka nakakasuhan? That's true. Di ba? Ang, ang magagawa mo lang pagka nakasuhan ka, ipagtanggol yung sarili mo. Umating yeah. ka ka sa hukuman o sa piskalya. Yes. Para para ano mo no para i-ano eh, mo yung karapatan mo. Di ba? Yeah. Hindi yung nakasuhan ka eh oh, magbubukbok na lang sa isang tabi at ipapako ka na lang sa cross. That's di ba? True. Parang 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 wala ata sa batas no o mali sa batas na pag ya, ikaw ay nakasuhan eh basta ituturing ka na lang na isang ano no, isang guilty. Tama ba? Po? So actually back to back tayo ngayon ano si na sa stage. Uh, they have like what uh, maraming viewers pero it's okay lang pumunta kayo doon lumipat kayo it's okay eh kailangan kasi talaga bakbakan yung mga issue ngayon mga palanga so sir doon ginisa ka ni Mr ni uh, Senator Estrada about pinipilit kanya na ilabas yung confidential informant mo Which is actually kaya kagabi, may nagbigay sa akin na informante ko na binigyan ko ng clue yung itong mga kababayan ko. I don't know if na napanood niyo But again, pinipiga ka niya na ilabas mo yung confidential informant mo at umihingi ka ng garantiya na hindi ka ma uh, yun hindi ka makakasuhan or hindi ka may incriminate kapag ni-reveal mo yung gender nitong mga informante. Um, bakit well, sinabi mo yun sa akin eh na nung tinanong kita, 'di ba, tungkol sa informante mo, ang sabi mo babaunin mo na lamang sa libingan. Kasi ayaw mo nga talaga sabihin during the first interview. So, during that time, ano yung nasa isip mo? Bakit kanila pinipiga? At kung, kung, let's say for example, hindi ka nanindigan, nasabi mo yung pangalan ng informante, ano yung magiging impact nito sa lahat ng mga investigador sa Pilipinas, investigador sa PIDEA? Alam nyo, unang-una, kapag ang confidential informant ay nasunog, ano, o na-reveal yung identity, eh hindi po kakayanin ng konsensya ko doon sa mangyayari sa kanya. Kung kung mapapansin niyo po kanina, ako ay kumuha lang ng statement. Ako po ay inireduce ko lamang yung testimonya ng confidential informant. Pero ang ginawa sa akin talagang dinurog yung aking buong pagkatao. Talagang talagang yun po yung nangyari, yung po, pa po kayang confidential informant kung sakaling ipapatawag. Ngayon, ang ang ano no, ang mga alagad ng batas kahit yung mga media media no, yung mga ano no. Yan, yung kanilang, kanilang mga balita o kanilang mga trabaho lalo sa law enforcement. May mga ano eh no, may malaking bahagi. Mal, malaking bahagi yung mga kanilang mga sources o confidential informant. Itong mga ito tinaya nila 'yung kanilang sariling ano no, buhay mm -hmm. sa paglalahad ng mga ano no, mga pangyayari. Pero ang ang kasunduan sa pamamagitan nito ay iingatan 'yung kanilang pagkatao, That's 'yung fair. kanilang pagkakakilanlan. Kapag ka ito ay nilantad ko, magiging hindi na ako katiwatiwala. Biluin ninyo. Okay. Ako'y pinagkatiwalaan ng informasyon. Di po ba? Uh -huh. At yung informasyon ay pinagkatiwalaan niya ay maglalagay doon sa pagkatapulong ng mga tao na kaibigan, kamag-anak, o ano bang relasyon na meron sila, no? Noong uh -huh. kanyang mga itunuturo. Kapag ito ni-reveal ko sino pa ang magtitiwala sa mga law enforcement agencies na magbigay ng impormasyon? Kagaya din sa media, sino pa magtitiwala sa mga media kung i -re rebuild din pala ang mga sources? Wala yes. na magtitiwala. At hindi lang basta pagtitiwala ang masisira rito, kundi mamamatay, yeah. ang sino mga confidential informant na nagbigay ng impormasyon sa mga katulad naming mga alagad ng batas. Ako, dati akong alagad ng batas, kaya sabi ko nga, itong confidential informant na ito, tutal nagbigay naman ito. Kung sakali yan, makuha naman nila nanjan at naipahil sa korte, sabi nga ni Senator Bato, eh yan, naroon pa naman pala yan. Eh di public document. Opo, totoo po yan. Kung yan, public document at natuloy yan, ginamit sa application ng search warrant, po pwede naman po yan tawagin pero discretion po yan ng judge. Ng korte, yan? Opo. Uh -uh. Yung judge po, siya po yung magpo protection dyan, magbibigay ng proteksyon. Kasi kung yung, kung yung kanyang salaysay na na-reduce doon sa deposition of witness mm uh -huh. o sa son statement, nandun naman yun, isa-sertifikahan po ng judge yan kung merong materiality doon sa kaso. Yes. Yun naman po yun. Kasi hindi naman mag-i-issue ang judge kung wala naman siya makitang probable cause. So, pag makita ng judge na may probable cause, mag-i-issue na ang search warrant dyan. At yun na yun ang magiging ano, certification ng materiality na i ng judge para doon sa tao para ma-admit siya sa witness protection program. Yes, sir. Uh, forward na ako doon. Sabi ko nga kanina sa vlog ko, grabe yung mga revelasyon doon. Yung mga na-raise mong issue. So yung pinaka nagtatak sa sambayanan yung ni-reveal mo na mayroong bribery okay na ginapang si Lisa Marcos at itong certain James Kumar. So ikwento niyo po sa amin kasi hindi rin masyado yun nabigyan ng highlight. Parang brush off lang nila yung issue. So tama po ba ang narinig namin nung sa Senate at ito ba yung mapapatunayan mo just in case? kung talagang hanapan ka nila ng ebidensya. Natutuo ba na may taong tumawag sa'yo iyo na nakikiusap uh, mula ang uh, utos galing kay Lisa Marcos at papunta dito kay James Kumar at gumamit ng mga tao na kayo ay inoofera ng something at ang na nagbiro nga kayo, sabi nyo nga, ang hiningi nyo ay nagbiro ka ng parang loto, loto kaya. Kasi siguro that, sinabi mo yon para sa akin, candidly, dahil nga isa mga issue din na loan better sa loto, ano? E kwento nyo yun, sir, sa amin. Ay, nininawi ko po, ah. Hindi ko po sinabi sa inyo. Sa Senate ko po sinabi. Oh, yeah, Sa Senado. Yeah, hindi sa sinabi ko ba? Oo po, sabi ko. Nininawi ko po. Hindi ko po sinabi sa inyo. Sa Senado. Yan nga, sa Senado. Yung napanood namin kagabi. Ay, kanina. Sorry. Medyo bangabangag na. Madaling araw na dito. Umaga na pala. Opo, okay. na po. Sa Senado, sa Senado ko na po na rebellion. Ulitin ko po ulit. Sinabi nyo sa Senado kanina. Okay, na merong gustong mag sa sayo at uh, Tommy iyon, know, Na wag na lang kayo sumipot doon sa Senate hearing. Ano po ang totoong kwento noon, Sir? Dito, Gan ngayon? Ganito po 'yon. Uh, April 30 yung hearing ano, nung Senate hearing yung una, no? Uh Oo. -oh. At uh, pagkatapos o kinabukasan, may interview ako sa parang kay Attorney Rocky ako may interview noong umaga noon eh, parang 11:30. Ngayon, eh, may dumating sa bahay. May bisita akong dumating. Dati kong uh, kasabahan. Mm -hmm. At uh, yun, nung no, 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 nagkakumustahan lang, maya-maya, ang sabi niya, tumatawag sa akin si Picoy o yung si Eric Santiago na ang so, alam ko, taga-Napol Commune. Ano? Ngayon, sabi niya, yun? Kilala niyo si Picoy? Oo, lamit ko na yon, Lamit okay, ko na. Okay, lamit okay. ko na go sa Napol nung araw yun. Go ahead, yun. sir. O, so, ang sabi niya, o, oh, eh, ano, eh, sabi nga, video call tayo. Video call. Kanya, yan, video call tayo. Tapos sabi ko, ako, tayo ko na, huwag na muna. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, nung lumabas na yung ano, parang may ano ko ba, may camera. Yan naman, naku, nahagip naman ng CCTV. Sa bahay so, niyo? Sa, oo, sa bahay namin. Okay. At yung CCTV kasi namin, may audio yun eh. Okay. Ngayon, sabi niya, oh, si Jonathan, napalad ka po Sabi niya, ganun, eh, ganyan. Tapos sabi nga nung ano ko na, na hindi naman niya gusto yun. na ano lang yung tao, nagulat nga yung tao. Kaya tapos sabi niya, o oh, tulungan natin. Eh ano, tapos later on pumupunta na yung usapan na sinabi niya, nakausap niya na yung a certain ano, no? James Kumar, yung Kumar, Bombay. Nasaan okay. yung Mumbai? Sino yung Bombay na? Ba't may Bombay? Tapos okay. yung nga, ang inaano, meron siyang ka may katriway siya itong James Kumar at yung ano may binabanggit siyang Lisa at saka siya at inuusap nga na ang ang ano eh patahimikin na lang wag na ako magsalita ang maari wag nang aatin doon sa ano nga po no sa hearing. hearing opo so sabi niya hindi sasabihin ko paparating ko kahit na katabi ako katabi ako nung kaibigan ko hindi niya sinabi na nandito siya sa bahay ko Oh. Kaya, uh sir, ikakat lang siya, kayo. Sige, paparating ko. Sir, ikakat lang kayo. So, itong kaibigan mong pumunta sa bahay, Ah, uh, naririnig mo tong usapan nila? Opo. Riway, naririnig dahil, mo? Okay. Opo, dahil nga, naka, uh, naka ano eh, naka call, naka-is, okay. naka, okay. ano po, na, na, ano, no, big, malakas naman kasi nahagip nung camera yung audio eh. Wow. Nahagip ha eh. Kaya nga, kaya nga sabi ko, tong, ano itong ano, hindi, ano na. Tapos ang, mga narinig ko dyan, eh, ano na, tayo tulungan natin. Eh, madali lang naman yan. Madali naman ikaw, itong mga ikaw, Ikaw yung tutulungan. Ko? Oo, oh, ako daw yung okay. tutulungan. Kasi, sabi niya, pare, kasi ganito yan, papatayin yan. Papatayin daw ako. Uh -huh. Oo, dahil nga doon sa ano, ang, ang, ang pinagtatakong na, ba't ako papatayin? Eh, ako yung nag lang. Kung yung sinasabi ng PDEA na hindi naman totoo ito, itong to mga dokumento na ito, ganun din yung sinasabi ni Senator Jingoy na gawa-gawa ko lang to. Ang sinasabi niya at yung, yung credibility ko ay questionable. Bakit magkakaroon na gusto kong kausapin ng isang James Kumar sa labas? Sa, okay. Kung saan man yung ano. Kaya nga sabi ko, eh kung gusto niya kausapin dito na lang sa bahay. Ngayon, yung pag-uusap na yon, nagkaroon pa ng mga ano, no, parang negotiation. Ano, ano, kuyang, papay ka ba? Ganyan, ganyan. Sabi ganan Tapos, hindi, sinakiyak ko naman. Sabi ko, ganyan. Sige, basta dito sa bahay. Tapos, tila nagbago, parang nagbago sila, nag-iisip na baka naman tagtad ng CCTV, CCTV o camera yung bahay. Tapos, ganyan. Ilan pa yung mga conversation namin? Mm. Ilan pa yung conversation namin? At uh, yung nga, ang sabi ko nga, eh, eh ano bang, ano, eh, kahit naman, ano, ano yung hingin, hingin mo, yung, yung, yung kung ano ay, gusto ano, mo, Eh, oh, sabi okay. ko, eh, eh, loto. Sabi ko, <laughs> loto, ano. Kasi oh, sige. <laughs> no, oh, okay. sige, sabi, sa, sabi, ang sabi, ng, di man nitong si, ano, nung Pikoy, oh, sige, sasabihin natin, pa inaantay ni nila, sabi nga doon. Inaantay nila? Oo, oh, inaantay nila. mo ba kung si, Lam? Nalaman ko na nga kung sino yung lam, yung palayan, si ano rin palayan, para si sa Lisa okay. Marcos. Eto okay. po sila, sir. Si James Kumar at saka si Lisa. Nasa court sila. Yan po sila. Ibig sabihin, magkakilala talaga sila. Magkakilala po sila, ayan sila. Kaya nga kaya nga ang tanong ko, ang tanong ko doon kay dun sa kaibigan ko, Kuya, hindi kaya ano ano kaya yan? ganon ko totoo yan? Sabi niya ganon na, nakilala niyo talaga itong si James Kumar. Hindi, kilala namin talaga yan kasi Dati pa namin kilala yan. Kaya lang, nung, banda, nung mga nakaraan, iniiwasan, parang iniiwasan kami niyan. O iniiwasan pala kayo, eh, sabi ko gano'n. Hindi. Biglang, ano, eh, biglang sumulpot, biglang kinontak itong si Picoy. Eh. Okay. Dahil nga dyan sa ano mo na yan. Dahil dyan sa problema mo na yan. Dyan sa ano, no, Senate investigation na yung sa Pidealics. Alam, yun niyo. yung, ano. alam niyo, sir, mga, you know, siguro may mga nagsasabing tao, wow, napakaswerte naman ni Jonathan Morales. Di ba? Na may offer pala sa kanya kahit anong hilingin niya. Di ba? At nag-joke nga kayo na, o oh, pwede bang parang loto something something. Parang napakaswerte ninyo. Pero bakit mas pinili nyo po, sir, na magsalita kaysa sa offer nila na name your price o name it whatever? Unang-una, ang taong bayan ng ano dito eh, eh mahirap lukuhin ang taong bayan sa akin ano sinasabi nga ni ano no ni senator Jinggoy Estrada ang dami mong kaso ang hirap mong pagkatiwalaan eh yung mga kaso naman niya tukol lang naman sa mga trabaho. Uh -huh. Yung kaso ko rito sa village, nangyari yan dahil ako'y presidente. Mhm. Uh -huh. kung, kung no kali nga eh namumukaan ko yung abogado eh ni Maricel Sariano. Kasi den yung attorney Maranan ba yon? Eh, so, hindi ko alam kung yun ang pangalan nun dyan sa abogado na. Sabi ko Masulat nga. Masulat ko yun eh. Okay. Parang anyway, natatandaan, hmm. natatandaan, ko, meron kasi akong, uh, ano no, meron kasi akong uh, law office na pinailan ng disbarment. Okay. Meron akong pinailan ng disbarment, ano? Ngayon, uh -huh. dahil may ginawa sa akin ito eh, na-violate yung aking constitutional rights. Ngayon, sa kasamaang palad, eh yung yung ano no yung pinadile kong sa law office yon do sa mga ano na yon eh na dismiss pero yung isa sa ano no kasamahan nila eh iyon pinag ano no pinagcommenta ng korte suprema aha uh -huh. na pinagcommenta dahil pinailan ko nga din ng ano no ng disbarment dahil doon sa mga ginawa rito. At yun, yung abogado na yun na kung hindi ako nagkakamali, yung abogado kanina ay kasama, kasaman. Kasama. Kaya nga, nagulat ako nung sinabi ni Senator Grace po, meron daw folder na pinamigay sa kanila. Sabi mm -hmm. ko, bakit sa dito yung, yung mga problema doon sa village? Kasi dito sa village namin, talagang napakaraming mga naging hindi. ano, no? na, na ano ko dahil nga doon sa pagpapatupad ko nung ano mga rules dito eh. Kasi see, yung opo. Oh Sino? Yeah, po. 'di ba private 'yun? 'Di ba private yung I mean private documents 'yun eh. 'Di ba? Public public oh. po 'yun, public. Ah, public. okay lang. ah, okay lang. Okay. Go ahead, sir. Na isang pala sa mga ano 'yan eh. Ngayon, kung makikita nyo, halos lahat ng mga ano no, ng mga against sa akin dito eh sila yung kliyente, yung law office wow. na yun. Oh. Kaya nga sabi ko, parang kilala ko tong ano ah, tong babae na to, hindi na eh, konsigurado ah. Pero kung yun nga ang pangalan doon, eh ito yung uh, isa doon sa mga kinasuhan ko dahil nga na-violate yung aking uh, constitutional right. Sa akin, bilang ano no, bilang isang tao no, hindi naman din ako papayag na hindi kung maargabyado ko, hindi naman din ako na hindi magsampan ng kaso. Kasi yes. ginagawa sa akin 'yan eh, ginagawa eh. Hindi pa pwedeng hindi ako magsasampan ng kaso para naman maalagaan ko 'yung aking karapatan bilang tao at eh, ginagarantiya naman ng konstitusyon 'yan. Sir, alam nyo, Majority naman ng taong bayan, alam nila na ang nangyari doon sa Senate hearing is more on character assassination at para durugin kayo. Uh, ano naman po, bukas ang isipan ng taong bayan at majority ay umaayon sa inyo. Pero nung narinig ba ninyo doon sa usapan, habang yung kaibigan nyo, kakilala nyo na pumunta sa bahay ninyo, na may ka-three-way siya, naka-video call, na sinasabi, oh, diba, tutulungan ka na lang, you know, name your price or, uh, I mean, kung anong gusto mo, tapos nabanggit ang pangalan ng First Lady, Lisa Araneta Marcos. Okay, ang tawag ko nga po dyan ay eh, First Kidnapper. But anyway, so nung narinig nyo po yun na pangalan ni Lisa Araneta Marcos na siya ang mastermind o nag na kayo ay bayaran, that moment, dalin mo kami sa panahon na yun, ano yung pumasok sa isip ninyo at sa puso ninyo? Ganito na ba talaga sila ka-apektado? Kasi kung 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 ano no, kung ipagpalagay eh, natin ano, kung itong pangyayari na na nagdedepict doon sa limang litrato no. Eh kung matagal nang nangyari ito mm -hmm. at eh, hindi na ginagawa, wala silang dapat ipag-alala. Kasi pagpalagay natin dati ay dati na 'yan eh, dala na kahinaan ko 'yan, dala yeah. na kahinaan ng ng aking ano no, pa, pagpapasya at ako eh, inaamin ko, nalulung ako dyan kung gano'n yung sinasabi. Ang taong bayan naman mapagpatawad eh. Basta mapatunayan lang na hindi mo na ginagawa uli. Hindi po ba? Yeah, yeah. Kung, ang, kung nga yung mga ano, no, nahalal ng bayan na na ha, That's ng true. bribery, mm. tinanggap ng taong bayan, eh yan pa. Ang Pilipino mapagpatawad naman. Mapagpatawad. Ngayon, kung kung yan talagang hindi na ginagawa, walang dapat ayusin, walang dapat aregluhin. Yes, sir. Wala so, pong dapat aregluhin. Kasi unang-una, makakasuhan ka pa ba? Hindi ka na makakasuhan dyan sa kung ano man nagawa mo na nung nakaraan, hindi ka makakasuhan. Unang-una, paano ka nakakasiguro at mapapatunayan mo na talagang illegal na droga yung sinisinghot ng mga panahon na yun? Kaya nga. Hindi ba? Hindi, hindi rin, hindi ho ba? Ang ano lang naman po dito is yung, yung mapatunayan na malinis. Kaya ang tanong ko, bakit kinakailangan magkaroon ng ayusan? At, at bakit itong tao na to na James Kumar eh papasok doon sa ano no sa equation. Yes. James Kumar plus itong a certain visa o first lady no o lamb na papasok. Ma iniisip ko, ano ba to? gawa, -gawa lang o ano, masyado na atang, ano kasi para magkaroon ng equation na gano'n at uh, ang ang subject ng ano no ng Senate hearing nito ay yung Fidelix na patungkol doon sa ano no classified information na nakalagay doon sa classified document involving yes. dun sa politisan ni si Bongbong Marcos at saka yung actress na si Maricel Soriano. Kaya sabi ko, mukhang ano no, mukhang malapit sa katotohanan. Yes, sir. Mag-agree ba kayo sa akin at yun din ang sentimiento ng taong bayan na since na-expose nyo to sa Senate hearing na may certain lam, Lisa Aranta Marcos, the first lady, na willing kang bayaran para wag ka lang umaten sa Senado at bumaliktad ka na o whatever kung anong kondisyon pa ang ibibigay sa inyo. Tama ba na ipatawag siya? Kasi wala siyang immunity, sir. Eh. Walang immunity ang first lady. Tama, tama ba sa tingin ninyo na pwede na ipatawag itong si Lisa. Kasi nabanggit mo sa Senado na papatawag si James Gumar. Pero yung First Lady, hindi. Eh. Hindi nabanggit na ipapatawag siya. Alam niyo, parang naaalala ko kanina yung sinabi ng Senador kanina na parang ang daming mga pangalan na parang gano'n, ano? Eh, yeah. ano magagawa ko? Eh, pumapasok sila. Kagaya, doon sa, ano, no, sa mga dokumento, di ba? Yes. Tapos ito yung yung ano no, yung mga binanggit ni ano no, ni Picoy o ni Eric Santiago nung kausap niya yung kaibigan ko doon sa uh -huh. cellphone. Siya ang nagbanggit eh. Siya ang nagbabanggit. At bakit naman bakit naman magbabanggit ng mga taong gano'n na makikipag-ayos sa akin? Parang ang nangyari dito, parang tumatayo sa broker. Parang broker yung, eh yung ano, yung nasa telepono. Ah, nasa Nasa telepono. Yung nasa telepono. Okay, kasi, okay. ang tanong ko rin doon sa kaibigan ko, bakit siya lalapitan nitong si James Kumar? Hindi, kuya, kasi ano yan eh, kilala yan, malalim yan, maraming kilala. Maraming kilalang mga ano yan. Tsaka talaga ako personal na ano, namit ko rin yung James Kumar na yan, sabi niya ganon. Kaya nga sabi ko, eh, bakit siya? Eh, yung nga eh, eh, nagtatanong, naghahanap. Sabi nga, eh, sinabi naman ni Pico eh. naghahanap ng ano. At saka, ang inaano, may kapatid siyang Pideya eh. So, yun yung ano. Kaya ako, kahit ako tinanong... Sino may kapatid, may kapatid na Pideya? Sino, si Sino si may kapatid? Ah, si, si Pico eh. Pico eh. Oo, oo, Ah, may kapatid okay. siyang Pideya eh, agent. May kapatid siyang Force Enforcement Officer o Pideya eh, agent. Kaya nga, ang ano ko na lang na ano, ah, ibig sabihin, kaya siya nilapitan itong si James Kumar dahil alam na may kapatid siyang Pidaya. Oh, maaari, ganun na nga. Pero kilala talaga niya yan eh. Sir, alam ito niyo ba? Ito? Alam niyo ba na itong si James Kumar na vlog ko to few days, I think two days ago. Kasi na-research ko. May nagtimbre din kasi sa akin. Bago pa po kayo to mystify sa Senado, hindi ko alam kung sino to mga puting ahas na randomly nagme-message sa akin at binanggit nga po si James Kumar. So ginugel ko po siya ni research ko siya. Siya po ay secretary ng uh, Volunteers Against Crime. Kaya nga po kinakwestion ko ang VACC, uh, Volunteers Against Crime and Corruption na bakit tahimik sila and also yung kanilang presidente. So uh secretary po ito. So sa tingin niyo ba I don't know kung mag agree kayo sa akin? ang VACC kaya tahimik na supposedly lumalaban sila sa crime and corruption kasi ang sekretary nila si James Kumar? In, hindi ko alam. Kasi ulang una no, kilala ko si, ano eh, sila ka Dante, sila ka Bobot, yan, sila Boy, Tata Boy. Kilala ko yan, mga yan. Ano? Sa BACC? kilala, oh, kilala nila ko. Eh, mahirap naman siguro no kung magkaano tayo na okay. bakit sila nananahimik. Opo. Pero siguro mas maigi. Matanong Inter nyo sila. Matanong uh -oh. nyo, matanong nyo sa yeah, sila kung kung ano yung ano no kung, kung nananahimik pa talaga sila o okay. o hindi lang talaga nakakarating sa kanila yung ano. Siguro bigyan natin din sila the ng pagkakataon. Benefit of the doubt. yes, hindi oh, okay, manawagan tayo. Para yung sarili nila. Manawagan ako, VCC, you know. Pro, ito lang po yung aking email. Yunong know, kung talagang lahat tayo dito ay para sa taong bayan. Hindi nyo ako kalaban, ako lamang ay isang uh, sugo ng uh, aking taong bayan dito. Yan, yan, baga mouthpiece nga ako. At sir, uh, moving forward, okay? Napakagan napakaganda, although gusto kang ginang-up ka doon, pero tumayo ka, sabi ko nga, you stand sto you stand tall. Nanindigan ka. Nandoon yung presence of mind mo. Nandoon yung spirit mo na talagang kailangan. Masabi ko, masabi mo yung dapat mong sabihin isa sa pinaka maganda din yung tungo sa two more than two minutes na drug test na at least na pag-usapan. Gusto kong tanungin sa iyo, uh, nung binavouch ni Pidea Chief Lazo na kaya daw po two minutes yung uh, uh, drug test ni Marcos Jr. kasi daw negative at based daw yun sa some certain karyon. At uh, sa mga pangyayari iyong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na, naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas, nagbabalita para sa inyo.